happy Saturday. Today it's already 9 o'clock in the morning at kagigising lang namin guys. Pero si Peter nasa baba na. Nanonood siya ng video sa kanya iPad. I'm super excited today guys kasi we can have steak dinner tonight. And which is my favorite. Like kami nag-steak guys, so siguro most of the week. Si Peter yung magluluto ng steak at ako naman sa side dish. Nag-request din pala ako ng fennel puree kasi last time, nung nag-request ako ng fennel puree, it was very salty guys. Yeah. Kasi niligay niya yung almost bottle of chicken concentrated. Very salty. So, tinapon na lang namin. Bibili pala kami ng phone ngayon. Yung phone ko kasi sira na siya guys. Yung camera niya parang nag-take ka ng video, nag-blurry siya, tapos yung volume niya nag-up tsaka nag-down. Kaya kailangan ko na talaga bumili ng cellphone. Pero mamayang hapon pa naman kami aalis. Umaga pa lang. At I think siguro mga around 4 kami aalis or earlier than. Pupunta kami ng Orchard. Yun yung mall na maraming mall doon. Maganda doon guys. Kaya kapag nagpunta kayo ng Singapore, puntahan yun. Maganda yun. Daming shopping galore doon. Pwede kayo mag-shopping. Pero syempre, medyo may kamahalan konti. Luto na tayo ng breakfast guys. Titingin tayo ng kung ano man meron sa aming ref. So wala masyadong laman ng aming ref. Ito nga pala yung steak guys. Ito yung akin. Which is napakalaki, diba? Half kilo yan guys. Tapos ito naman yung kay Peter, medyo maliit lang to. I think, mga nasa, magkano ba to? 33, 0.33 lang siya. Ang akin naman ay, 502 grams. So, yan, walang laman ng aming ref. Siguro mag-e-egg lang ako. So, what I'm going to do, guys, ay magtutoast lang ako ng bread. Hindi ito yung bread ko eh. Hindi ako masyado sa white bread. Pero, dahil nga wala akong white bread. Wala akong bread ngayon. Ito yung gagamitin ko. So, ito naman. Simple breakfast lang guys. Kasi wala kaming pagkain. Konting oil lang. Ang gamit ko ay yung olive oil. Extra virgin olive oil. Yan ang gamit ko. Lagi kong ginagamit yan. Mas healthy. So, I decided to do a scramble guys. At yung gamit ko yung Pink Himalayan Salt by Jamie Oliver. Gusto ko gamitin yan. So, ito yun. Sobrang init na guys. So, ayan na guys. Scrambled egg, toast, at saka cheese, at saka almond milk. At saka water. Yung gamit ko guys, itong silk almond. Yan. Wala na siyang laman, kaya konti na nailagay ko sa baso ko. Kain tayo guys! So, ito yung suot ko guys. Hindi ko alam kung nakikita nyo siya. Yan lang. T-shirt, tsaka square pants. Dito mas malaki yung salamin. Yan. Yun na siya guys. Aalis na kami. At yung naka-makeup pala ako ngayon guys. Konti lang kasi ganyan. Ayan. Yan pala. Yung lip tint na orange. Tsaka blush on na into it. Yun na guys. So, alis na kami guys.
na natin siya. I can't wait to see it. Although nakita na namin ito kanina kasi inopen namin ito sa store kanina at ibinack up yung iCloud. So, I got this one. The black color, and Peter has this one. So, I'm excited guys. I'm excited to open. Again. For the second time. So, ganito yung tsura niya guys. 256 gigabytes. Ganyan yung kanyang tsura. Na-set up na namin ito sa store. Tapos, meron siyang ganyan. Charger. Ganda diba? Yay! I'm so excited to use it. So, ito naman yung kay Peter. He got this one. In the color of like gray na parang mag-green. And 256 gigabytes also. I'm so excited. Thank you, love! Nandun siya kumakaway. So excited na ako guys na magamit to siya kasi perfecto yung camera na to para sa vlogging. Tapos yung kumuha ka ng pictures, lalo na may kayo mag-travel. Kaya very cute, right? I'm excited. Super excited! So that's it guys. Ito lang unboxing ko. Wala na akong masasabi kundi I'm so very grateful and thankful. So this is our steak guys. Ito yung kay Peter. At ito yung sa akin. Sobrang laki. Kasi laki ng face ko. So kain tayo. That's it guys. I hope you enjoyed my video. I love you so much. Bye!